welcome again to my channel. Ayan, today guys, today's videos guys, punta kami ng BLAS Deportivo. Ayan, magsiswimming kami with my kiddos. Ayan, si Papa hindi kasama, magdadrive lang siya, ihatid lang kami. And ayan, say hi to my vlog. Hi guys! To your vlog. Hi vlog. Punta na kami doon. Hindi yun, mas maganda pa tong aking Samsung. Kasi hindi naman nakaano. Tingnan mo yung mga ano doon, yung mga picture. Ang labo. Kaya daw, kaya. Hindi nakaset, hindi maganda yung pakaset. Hindi marunong magpindot-pindot. Papi. Kaya ganon. Yan, ang init-init, grabe. Mas mainit daw bukas. Magpa-reserve ka ulit bukas. Ah. Siswimming ulit kayo. Oo. Anong gagawin? Init-init. Basta tayong paliguan. Basta doon tayo sa Budget. Di ba may parang buong-buong Thank you sa sponsor ng aking Ray-Ban. Shout out. Shout out Laura. Hello. Miss you. Sino pa? Ano? Si Laura. Ako si Yes. Tell Laura I love her. Ayan, ito ang aking ano. Ito ang aking ito ang aming ticket. Alcala papi, dadan tayong Alcala, then Pueblo Nuevo, diretso lang. Ituturo ko sa iyo. Iba na naman yan. Iba na naman tinuturo ng cellphone mo. Iingay nitong ano. Tapos mahaba pang pupuntahan natin. Ilang beses na tayong pumunta doon na. Ilang beses na kami guys pumunta doon. Tapos hindi pa alam ni Papi kung saan. Ito ang aking driver na ano. Hindi siya gala. Minsan pa, kahit sa sentro ng Madrid pa ikot-ikot kami, hindi niya. Nag-edit-edit. Ayan, shout out sa mga manonood nitong aking vlog guys. Ayan. Summer na summer dito sa amin. Ay, naku. Oy. Tingnan mo, nagsasalita yung niya, GPS niya. In 200 meters, make a U-turn at Plaza de Manuel Becerra. To Manuel Becerra. Make a U-turn at Plaza de Manuel Becerra. Pwede magsama. No. CPR. Ayan. Turn to the right. De Manuel Becerra, then turn right onto Calle del Colón. Oh, di Alcala. Right onto Calle del Colón. Derecho. Ay, recto. Derecho. Recto. Going straight. Then, pagdating natin sa, ano ba yung sunod sa Pueblo Nuevo? Nakalimutan ko na palibasa, hindi na ako nagsasakay ng metro. Hindi na gagala. Ano yung papel? Papi naman. Malayo din, 10 minutes ba? Ang biyahe, Papi? 15 minutes. 400 meters, use the right two lanes to turn slightly right onto 15 Avenida Droga. minutes. Good guys. Hirap magano. Din bukas magpaano, kasama ka na. Magpa-reserve. Okay. Okay. Ay ba may nakabox na? May box ba doon? Yun. Use the right two lanes.
Angel de la Guardia. Oh, ganda naman yung bahay. Bahay ampunan. Ay. Bahay ampunan. Pwedeng mag-bus? Pwede magbas nga. Nag-ano ba ito kita ka? Kay ba Doon namin sa- sila Ate Mary. Nagbas kami. Ito na baga siya, oh. Kaya nga. Ayun na nga yung ano. Then right, pati. Swimming ka organ sa dagat. Oh, here. Stop, look, and listen. Ah. Ang rapid trip ko. Ayan na. Diyan na kami guys. Tapos yung kita. Ayan, wait lang. Magpa-park lang si Papa. On. Ayan. Bye! Gracias! Paghatid. Bye-bye! Thank you! Pasundo kami uli. Bye! Ingat ka. Yan. Kasi ang bayad natin, mahigit 1 euro lang naman yung bayad bawat isa. Binayaran namin is sa aming 5, nasa 8 mahigit. 8.55. 8 euros and 55 cents. Nag-burger muna kami guys bago mapunta ng swimming dahil may oras ang pagpasok sa Deportivo, San BLAS Deportivo. Ayan. Mayroon pang umaga 10 in the morning, 10:30, 2:30 and 4:30 ang pasok. Kaya bis magantay kami doon sa harap, mainit. Pumunta kami ng Burger King. Nagpalamig. Oo. Mahihayin ang aking mga tsunami. Kapatid ko siya. Ito yung mga anak ko. Tatlong mga binata. Ayan. Yan ang mga anak ko. Guys, nandito kami. Nakapila pa. Ayan, papasok. Medya ora pa kami mag-aantay. Ayan, mahaba na yung pila papasok. Ayan. Sa likod namin, ayan ang swimming pool. Ayan. Bagong renovate yan. Hindi siya pwede ngayon yung lugar. Sapatos. Ayan, ¿dónde vamos? ¿Dónde vamos? Allí. Allí, okay. Oh, allí, anak. Ayan, guys. Ayan, pambata. Daming tao. Dito na tayo kat sa labas.
Oo, napasa na ba? Kasi ano, ¡qué calor! Ay, goodness. Allí, te puedes sentar allí, venga. También puedes dejar las, ano, así. Dito na anak, dito na. Kasi dito na. Ready to swim. Ready na kami guys. Ayan, sobrang init. Ayan. Ganda dito guys kasi ano, tatlong swimming pool. Tatlo. Bali, 4 nga pambata. Ayan, may lamisa din kami. Pero malawak ito, kaya lang nire-renovate. Kaya maganda dito sa San Blas. Ayan. Maraming tao, pero sa loob na yung nag-aano yung mga tao. Ilan lang kami dito sa labas. Malayo-layo din. Ayan. Pupunta ka doon. Ayan. Ayan na, nandoon na yung mga anak ko pala. And guys, punta ako sa swimming pool dahil nandoon na yung aking mga junakis. Iniwan ko na yung kapatid ko doon sa lamesa. Sa lamesa. Ayan, super daming tao. At mainit masyado talaga. As in. Yan, parang Pilipinas na ampel. Andun yung mga anak ko. Yan. Sobrang daming tao. Sarap maligaw, guys. Oh my goodness. Ayan. Ang tao. Ayan, konting ano lang guys kasi bawal dito ang ano, pag-video. Nakaw lang po. Magnanakaw. Ayan, bawal. Masarap ang tubig. Sarap maligo. Kaya hindi pwedeng mag-video doon sa ano, sa loob. May bantay. Kahit na magamit ng ano sa swimming pool. Matabang naman ang pakwan. No choice. Wala kaming bakit. Ang dami yung nga. Ang dami bang pumapasok. Tawagan mo si kuya mo, papuntahin mo. Wala nang trabaho dito. Kaya sa mga akit na malabtok. Oh, now speaking of Dade. Dade, nasan ka? Kakalaog mi lang. Kakalaog mo lang, papunta ka dito. Mga 10 minutos, Sarap. gar o 15 minutos. Oo, ang sarap ng Magpunta tubig. ka na dito, wala naman natang trabahadog daw. Punta ka na dito. Okay? Ano? 4:30 kaya kami ano dapat? Ang sarap ng tubig, papi. Ang sarap ng ano. Pag sarado. Alas 9. Oh, alas 9. Hindi ba yun? Alas 9. Kasi kapapasok lang, ang dami pang pumapasok kaya. Dapat doon. Ha? Mamaya. Ay, bukas. Bukas ng umaga. Wala na ng umaga. Ha? Wala, di ko mag-log sa mga.